balatong. Fresh from my garden. Hi guys, nagluto ko og adobong string beans. Ayan siya guys. Lagi ka kong nagluto ng string beans. Parang last na to guys kasi i-ano ko na tong iba next summer para seeds ako para sa next year. Ayan, nagin ko siya ng konting lalo. Ayan siya guys. Diba? Baboy na may string beans. So, string beans na may baboy. Ayan siya guys. Ayan. String beans tayo guys. Guys, string beans tayo mga